guys! This is a Dana ulit ng Eddie Family ng PSS Family. Kuya kay Kugnay. Sinupply ko na. Wala kasi amo eh. Wala na ako yun. I want to break the Desire version. Imong asawa mo na. Okay, let's go. Hala na. Pasensya na guys, katuwaan lang. Ayaw break free. Ayaw break free. Ayaw hunong kainan dalaw. Tindahan akong asawa. Ayaw break free. Handos. Handos ayaw break free. Mag-uban sa ta. Tulang ako sa inyo at kalwal na kaayo ang bruha. Maluoy ka pre. Hapdos ang karwas niya pre. Nakita ko ang dagway niya. Murang mukaon nagtato kay nasaktan niya priya. Siksitong sikse dili na ni magsinde. Mapusa kong siksitre langkat ang ako tungan ine. Dance. Wag na magngisi. Gana kayang mata, yang mata pre, yung mata. Gusto kong mabuhi pa. Hapos yung ayaw break free. Upari ka gusiye. Ayaw break free. Ayaw bang break. Ayaw bang break free. Ayaw bang break free. Gusto ko pre. Patay ko pre. Maluway ka pre. Gusto ko pre. Ayaw bang break free. Ayaw bang break free. Ayaw bang break free. Gusto si pre. Maluway ka pre. Patay ko pre. Pre, basta si pre. Thank you. Nahingal ko. Ay, tanin ko sa magbuhat ng buntaga. Thank you. Wala kasi amo.